Grabe, pinamahayan na. Magaganda siya. Uy, gago lumipad. Kumbaga dito, sobrang kintab niya yan. Pagpapunta na dito. Yan, medyo nag-fail yung kulay. Mga gas-gas na yan. Yung sa black part ng MC natin, pwedeng matanggal din ng Oscars. Tapos is set natin. Ayan guys, wala na agad. Pag nilinisan, kailangan dumihan din guys. Ilalabas natin siya mamaya. So what is up guys, it's your boy Delzii TV. Welcome back sa channel ko. I make videos about motorcycles, DIY tutorials, and life in general. Kung bago ka lang dito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click na notification bell para lagi ka updated sa mga future videos natin. So yun guys, kakagising lang natin and naisipan kong maglinis ng motor ngayon. And gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko nililinis yung motor natin and kung ano yung pinupunas natin sa kanya after ko siyang linisin. Yung huling kita ko kasi sa kanya guys is yun, puro putik na siya. Tapos may mga ipot na ng ibon and meron na siyang stain ng mga ihi ng pusa. So yun guys, samahan niyo ako. So ito yung tsura niya guys. Ayan. Sobrang dumi na. Putik dito, putik dyan. Ayan, putik. Puro putik siya. Iba na yung kulay ng gulong niya. Matagal na kasing hindi na nalinisan. Tapos ito yung sa pusa. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Putik oh. Puro putik. Lahat yan lilinisan natin. Yan guys, yung shock ko, puro putik ko. So ito guys, ang gagamitin natin yun. Ahos, tapos balde, gagawin ng tubig. Tapos itong sponge, tsaka joy. Tapos mga pamunas. Tapos itong Oscar, mabawax, para sa gloss. Para sa mga glossy na flarings. Yan. Tignan natin siyang kumalahati. Tapos start na tayo. Then guys, may nakita pa akong gagamba. May gagamba pa siya guys. Grabe, pinamahayan na. Pinamahayan siya ng gamba. Oop. May gagamba siya. Uy, gago lumipad. Gago na wala na. Ano yung gagamba. Yan guys, linisan na natin to para matanggal na natin yung mga gagamba. Baka mayroon pang mas malala dun.
So yun guys, natapos natin siyang sabunan. Nalinis na natin siya. Tapos, babanlawan na natin siya. Mabilisan lang na punas. Kasi may lakad din kasi ako. Mabilisan lang siya. Pero lahat naman nalinisan. Para hindi mamuo. Ayan, dito wala na rin. Ayan, babanlawan na natin siya guys. So yun guys, tapos na natin siya banlawan. Ayan, wala na siyang sabon. Ngayon, pupunasan na natin siya nito. Microfiber cloth para hindi magasgasan yung kaha. Ayan, dalawa. Isang pamunas ng tuyo, pamunas sa basa. Tapos isang pamunas para sa gagamitin nating pampakintab sa motor natin. So ito munang pink yung gagamitin natin. So ayan guys, natuyo na siya. Pwede natin siya punasan ng Oscars. So ayan guys, ito ulit, lagyan natin siya ulit ng onte. Ayan, onte lang. Oh, naparami natin siya guys. Pero dito natin sa isang side lang ilalagay. By the way guys, hindi pala ako sponsored nito. Binili ko talaga yan. Yan. Kumbaga dito, sobrang kintab niya yan. Pagpapunta na dito. Yan, medyo nag-pale yung kulay. Ikalat natin. Yan. Nagpantay ng kulay niya, makintab. Yan. Wow! Sobrang effective talaga ng Oscars dito. Yan, try naman natin siya sa mga black parts. Mga gasgas na yan. Yung sa black part ng MC natin, pwedeng matanggal din ng Oscars. So, ayan. Lagay tayo dito na shake natin konti. Tapos, stop tayo ng konti. Yan, ganyan konti. Kaya na yan. Kaya kung makita nyo, medyo marami-rami yan. Tapos, set natin. Ayan guys, wala na agad. Kaya hanggang dito abot yung mga gasgas. Pero kaya tanggalin ng Oscars yan. Ayan guys. Okay, diba? So yun guys, natapos natin siyang linisan tsaka punasan ng pampakintab. Ayan siya guys. Ayan. Okay na okay siya guys. Ayan. Kintab nyo. And ganyan guys, lalabas natin siya ngayon. Pag nilinisan, kailangan dumihan din guys. Ilalabas natin siya mamaya. Mag-ilamos na ako tapos larga na tayo. So yun guys, ito, palis na tayo tapos yan. Quick look muna tayo sa nilinis natin yan. Yan, sobrang linis niya guys. Tapos dudumihan ulit natin siya. Yan. Punta lang tayo sa may palengke tapos uwi na rin tayo. Yan. Sobrang kintab ng motor natin.
So yun guys, bili muna tayo bulaklak para sa girlfriend natin. Dahil mansa rin namin ngayon. Ay, babad ko lang po. Malalim masyado. Okay po, thank you po. Yun. Thank you boss. Haha po. Sabi ni Paps, ang ganda daw ng kulay ng motor natin. Bagong ligo yung motor. Yung nagda-drive hindi yung driver hindi pala naligo. Ito one hand din siya oh. Bang banking one hand. Woo! Nice one. Isa pa, banking pa ulit. Bang. Woo! Grabe na. One hand banking. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat at pinanood nyo tong simpleng araw na to para sa akin. Kung nagustuhan nyo yung ganitong video lang guys, kung hindi masyadong maraming ginagawa or maraming sinasabi, yan, comment nyo lang guys, and huwag nyo kalimutan i-like tong video. Yun, Delzii TV out.